Hello sayo! I'm Agnes. Hello everyone! Welcome back to my channel. I'm Agnes Aninian. If you're new here, please subscribe, like, click the bell button, and leave a comment. And ngayon, i-unbox ko yung panalan kong prize kay Sir Unboxer King na pag-giveaways niya. And second time ko na tong sumali sa pag-giveaways niya. And ngayon, ilang ako naswertihan sa text Star Board version album. Yung unang pinag-giveaways niya is Note 7 ng BTS. And sa mga hindi pinalad, kailangan updated ka sa pag may kapag-giveaway siya, baka ikaw na ang susunod na swerte ang manalo. And wag na kayong mainis kay Sir Unboxer King. Thankful pa nga tayo kasi binigyan tayo ng opportunity ni Unboxer King na maka-album ng official. Kaya thank you to Unboxer King. Sa hindi pa nakapanood ng Unboxer King, follow niyo siya sa Facebook and subscribe to Unboxer King in YouTube para ma-update kayo sa next pag-giveaways niya. At sa mahilig sa Kpop, pwede niyo rin siya panoorin. Madami siyang Kpop na ina-unbox. Actually, I'm a #1 fan of BTS. Yes, I'm #1 fan of BTS. Hello ko, Army. Kaya nung unang pag-giveaways niya na unang sali ko, nalungkot talaga ako kasi gusto ko mag-album ng BTS. Pero inaccept ko yun. So, I try ulit, and the second time, the text. Kahit #1 fan ako ng BTS, masaya pa din ako na nakakuha ako ng album ng text kasi magkapatid lang naman sila at si Bigit lang yung ama nila. Kaya, I'm happy to have this. This is my first album and first merge of text. Actually, madami akong K-pop na gusto. Tulad ng sa Twice, gusto ko si Dayon, and sa GOT7, gusto ko si Jackson, and sa ikon is si Bobby, and sa Astro lahat sila. Si MJ yung pinakabet ko na madaldal like J-Hope, Our Hope, and Our Sunshine. And also the Blackpink, and gusto ko din sa How You Like That. Kaya BTS lang, sa BTS lang talaga ako
na alam niyo na, ako ARMY. Ang BTS talaga ako. Sobrang gusto ko sila. And watch my previous video about BTS. I hope ma-enjoy kayo. And thank you ulit sa'yo. And please don't forget to subscribe, click the bell, and like and leave a comment. What should they do, guys? Subscribe this YouTube channel. That's right. That's what you're going to do. You're going to subscribe.